Kalahati lang kanina. Diyan yung labas natin. Tanongin ko sana si Sir. Sir, I like your bike. What do you do for a living? When you let me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you let me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you let me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you let me, baby, don't you see I'm shining? Woohoo! Oh! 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 Tayo na mo! Blood! Okay lang. Okay, nakuha natin. Tagal ko na nakikita yan nung tumigil pa ako sa bike, nakita ko na yan. Pag bumalik ako, gusto ko yung Adventex. Ano lang ng tropa ko yan, sabi niya kasi kung magbabike packing ka, kailangan mo malaking ring. Bike packers! Ilan tayo? Yung bilan. Apat tayo. Eh, magpapalecture kami dito eh. Kaya nga eh. Wala na. Okay, dito na tayo sa Corterra. Ayan, ahon. Pwede rin doon. Hey! Yuyu! Ito naman to, ang dami oh. Pucha, tatumbling ako dito mamaya. Yun! Mukhang sulit yung 100 pesos dito. 100 pesos pala dito mga kaibigan. Tapos mag-booking ka bago ka pumunta. Bawal ang walk-in. Yup! Oh, ganito na. Uy! Pwede nga, tulak lang. Kulang lang ako sa tulak. May speed ka naman pababa eh. Ano, tara? Iba tayo? Tara na ka. Uy, ito yung taas talaga nun. It was at this moment that he knew. He fucked up. Puta, dito ako lang punta. Woohoo! Oh! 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 Tayo na mo! Okay lang. Okay. Okay lang bike. Masaya. Ay, ahon yan. Kami namang routes dito. Berm. Berm. Berm, berm, berm. Tita, rigid port yan oh. Sarap na, nasakto ah. Uy, binenta nila to. Ahon. Putang ina, di kaya. Pa rin ang tapos po pa na to. Uy, sobra. Uy. Overshoots.
Dito, sarap pala may gutter. Yun, natulak. Tulak. So lahat ng binaba mo, itutulak mo rin. Yung isang daan mo dito, kalahati nun, pababa. Yung kalahati nun, ahon. So, sakto lang. Pantay lang. Oh. Boy. Ay, ito. Ano pa rin? Legit. Yeah. Yes, ba? Red line, ba't ganito agad? Ay, puro feedback. Ano yun? Pangina yun. Nagulat ako sa inyo. Alright. Woo! Look! You! Nice one! Pagod, bro! Tamang-tama. Pa ako nakakakain ng dragon fruit. You know, the poste, visit. Pas. Hindi ko na kaya. Woo! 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 Shit! Saya nun, ang saya. Ang saya nun. Ah, saan tayo? Ito yung kanina. Okay. Ayun lang yun. Balik tayo. Alam na natin yun eh. Okay. Hindi, balik tayo. Dapat zero, dapat red arrow. Woo! Oh, ganda. Ang saya nito ah. Woohoo! Yeah!
Yun o. Dali-dali gumagana dito. Yeah. So makababa na kami sa ride. Ngayon packet na kami. Kapoy. Nauna lang ako ng konti. Sarap pakinggan ng katahimikan. Ang naririnig ko lang yung hininga ko. Yung paghinga ko, kapoy.